Ay, galing ko sila. Wow! Ayoko yung damit. Ito na sa loob. Kumagpa. Para may sinungahan ako at kung manag-away-away dyan, hindi mo yun ako sisinungahan. Yun ang bahay mo. Ito malaki yan, oh. Ay, kasama mo, at pag yan ay binigay sa akin, hindi ako mag-siya ako kasi. Sa iyo naman talaga yung bahay. Siya ako. Sa iyo. Ha? Oh, nahiya ka doon. Siya ako. Hindi mo akalain na magkabahay ka ng ganun kaganda? Ha? Hindi mo akalain na bahay mo yon? Hindi. Ha? Bahay mo yung bahay mo. Bahay mo po yun, Ninita. Hindi yung bahay ng iba, bahay mo yun. Ha? Tara sa bahay mo, tingnan natin. Halika dito. Ay, teka, Halika. wala itong anak ko. Halika dito, Nay. Ano ko, ipasok kita sa bahay mo. Malapit na matapos. Halika po dito, Nay. Ninita. Halika dito. Halika, baka makain ng aso yung tinapay mo. Salamat. Oh. Salamat makakakain tinapay. Malaman pati yan. Dito tayo. Ayan, oh. O, Nay. Yan ang bahay mo. Oh, isang masigabong palakpakan dyan. Ha? Oh, bahay mo yan. Bahay mo na yan, oh. Gandang bahay. Payaman si nanay. Dunya Ninita. Dunya Ninita. Paitan. Oh, yan po. Tayo mga kalingap. Ito na. Ay, may lababo si nanay, oh. May lababo si nanay po, mga kaibigan, oh. Gawa nila. Tapos ini pa. Yung kanyang CR. Nay, may CR ka dito. Ay, cute ng CR mo, Nay. Nay! Ang cute ng CR mo, Nay. Ay, ganda ng bahay ni nanay. Oy, may papag pa si nanay Ninita. Lalagyan lang ano ko, damit dito. Wala kayong magkasama, ikaw lang? Ayo. Sabado bukas, masaya ito bukas. Tapos yung ano doon, nililayout naman. May tao doon saro na magawa ng bahay na ano. Ayan. Papiturahan namin. Okay na mapintura. Papiturahan ito. Eh, dapat ililayout ng saro doon ng bahay. Ay, ganito. Bukas tapos na ito ha, bukas. Oh, sige, bukas tapos na ito para mapinturahan na ito at may paano natin, maparibon katin tayo. Nay! Nay! Nasaan ka na? Maganda na ang bahay mo. Oh, yan po, ang lalaki ng poste mga kaibigan, oh. Ang lalaki ng poste po ng bahay na ito, paano masira yung bagyo. Yung kubo nga nagawa lang kinanay, oh. Hindi basta-basta masira pagka hindi malakas ang hangin. Ito pa kaya kahit pa bumagyo ng signal number 4, ewan ko lang kung nilipad dito. Matibay po ito mga kalingap, yung ating mga babahay program. Yan po yung mga pagkagawa niyan. Paano gigibain niya ng ng simpleng hangin at ulan lang. O kaya bagyo po mga kalingap. Bahay program po natin sa iba't ibang lugar. Meron tayo sa Davao po, Surigao. Meron tayo sa Ilocos Norte. Yan. Yung gusto po maging coordinator po at makakarating kami sa inyong lugar at may awang Diyos po makapunta kami dyan.